driver eh, no? Kalaban mo, no? Eton, 1 kilometer.
dito ang bangga dahil mabibili niyo ang Drive Max capsule sa Soledad Drugstore, St. John Miguel Pharmacy sa Farmacia Libertad, sa Medpro Pharmacy, TRC Pharmacy, Nelson Drugstore, Wisdom Drugstore sa may Butika Blanca, Asia Pharmacy, Cerudo Pharmacy, Ace Pharmacy at Passion Pharmacy. Available din po yan sa Therma Drug, Butika sa FCC Drugstore at FCC Tarlac. Diyan po yan sa Bangala, Pampanga. 28 October. Basahin na yun natin mga kabigala. Ang nakwento natin mga kabigala ay for morning ng Tuesday. Sabi dito partner ni... May kahit ko, may nasakbo mo rin yung siyempre. Sabi ni Kuya Jimmy, Lalo mo naman nung ino rin mga gopra yasa. pasasalamat. Hindi lang yung swerte. Lalo rin ang panahon. Hindi lang ang pera. Obra. Grabe na yun. Siyempre, nakapuri. Nakapuri talagang hala. Sabi niya, dapat lapok sa inyan. Ang Somalia, saan nagsisimula ang korupsyon? Jamie Leonas para sa akin. Magandang servisyo, dapat kami makuha ng regalo. Wow. Sabi ko sa ano ba? Naglalakad ako dun sa mall na binanggit sa sinabi ko kung nakaraan. Sana kami gaya ng paleta. Okay. Ito yung parking lot. Ayan, may stop na yan. Ito po. 0.8 Regais. Good morning po. Malabo kong masolusyonan ang ganyang 7 to 4. since masawag pa yan sa cancer. 7 to 4. Asak pa ako. So ano na? 3-1. 3-1 na. Sabi dito ni Wag Time Volleyball. Kaya sinabi mo 7 to 4. Talaga? Okay. Si Gigi Caron